Para sa mga mahilig sa mga kwentong aswang, subaybayan ang aming bagong channel, Sitio Pangil. Pasukin ang nakakakilabot na mundo ng mga aswang. Like and subscribe. Sitio Pangil. Magandang araw, Miss Anne. Bakit nga kaya kung sino pa yung matatakutin ay madalas na siya pang napapaloob sa mga nakakatakot na karanasan? At paano kung ang isang dalagang takot na takot sa dugo at sa patay ay napilitang maging isang nurse? Ganito ang nangyari sa dalagang tawagin na lang nating si Nympha. Noong huling taon niya sa high school, nagbigay ng ultimatum ang mommy ni Nympha. Basta! Nursing ang kukunin mo, katulad ng ate Celia mo. Ang gusto ko, kapag naayos na yung petition niya sa akin papuntang US, makakasunod ka ron. At mas madaling mangyari yon kung nurse ka rin. Mami, di ba nga alam mo naman na takot ako sa dugo? Pasugatan nga lang ako para na akong hihimatayin eh. At saka hindi nga ako makatingin sa patay pag pumupunta tayo sa lamay. Paano naman ako magiging nurse? Ay, kaya ka nga nag-aaral eh. Papag-aaralan yon, masasanay ka rin. Alam nga naman kasing maiwang ka mag-isa rito sa Pilipinas. Matagal ko ng pangarap na tumira sa States. Kaya nga, pinakuha ko rin ng nursing ang ate mo eh. Kita mo, successful na siya ron. Hilig din naman kasi yun ni ate, Mami. Wala talaga akong hilig sa nursing. Natatakot ako. Di ano, hindi ka na lang mag-aaral? Kung hindi rin lang nursing ang kukunin mo, hindi na kita pag-aaralin ng college. Kumuha ka na lang ng vocational course na magagamit mo sa States. Mami naman, syempre gusto kong mag-college. Kung gusto mong mag-college, mag-nursing ka. Ang sama-sama ng loob ni Nympha, Miss Anne. Kayang-kaya siyang pag-aralin ng mami niya kahit matagal na itong nabiyuda dahil maganda ang kinikita ng kanilang mga fish pond at farm sa probinsya. May maliit na grocery din sila sa may labas lang ng kanilang subdivision. Hindi niya maunawaan kung bakit hindi siya papag-aralin kung hindi nursing ang pipiliin niyang kurso. Hindi naman yun dahil kailangan nila ng pera. Hindi naman sila naghihirap para kailanganin niyang magtrabaho abroad pagka-graduate. Masagana at maalwan ang buhay nila. Gusto lang talaga ng mami niya na tumira sa Amerika. At gusto nito, lahat sila ay magsasama-sama doon. Dadalawa lang kasi sila ng ate Celia niya na magkapatid. Ang duda pa ni Nympha, gusto lang ding makipagsabayan ng mami niya sa mga kaibigan nito na may mga anak na pawang mga nurse na nagtatrabaho abroad tulad ng kanyang ate Celia. Ayaw nitong magpahuli. Noong mga panahong yon, usong-uso nga kasi sa mga pamilyang Pinoy ang piliting mag-nurse ang mga anak para makapag-abroad. Walang nagawa si Nympha kundi sumunod sa kagustuhan ng mami niya. Noong unang taon ng pag-aaral niya ng nursing, kamuntik na siyang bumagsak sa ilang subject. Ayusin mo kasi ang pag-aaral mo. Matataas naman ang grades mo mula nung elementary hanggang high school. Ngayon ka lang nakaranas ng mga ganyang grado. Nandidiri kasi talaga ako, Mami. Sige. Di tumigil ka na riyan kung ayaw mo talaga. Mag-enroll ka sa pananahi at pagiging beautician. Mapapakinabangan mo yun sa States. Mami naman, pipilitin ko pong ipasa itong semester. Huwag niyo naman ako patigilin sa college, Mami. Pilit na tinatagan ni Nympha ang kanyang loob. Matalino naman talaga siya, kaya wala siyang problema sa academic subjects. Doon siya nagkakaproblema sa aktwal na ginagawa ng mga nurse. Binuno niya ang 4 na taon at sa wakas ay nakagraduate din. Nakapasa siya sa nursing licensure exam sa unang pagkuha niya nito at mataas ang kanyang grado. Kahit na wala siya sa top 10, nasa top 10% naman ng lahat ng nag-exams.
Dahil doon, nakapasok agad siya ng trabaho sa isang ospital. Taong 1988 po yon, Miss Anne. Doon sa ospital lalong nahamon si Nympha. Naroon na ang lahat ng mga kinatatakutan niya. At kahit na kayang-kaya na niyang gawin ang mga responsibilidad ng isang nurse, sa puso niya ay laging naroon ang takot. Lalong-lalo na kapag may namamatay sa mga pasyente niya. Kapag tapos na ang papel ng mga doktor, maiiwan na kay Nympha ang bangkay. Kailangan niyang isara ang mga mata ng bangkay kung nakabukas ang mga ito. Kailangan niyang padapain ang bangkay para lumabas ang mga likidong naipon sa bibig nito bago tuluyang isara ang bibig nito. Kung minsan ang isang bangkay ay kusang naglalabas ng dumi sa huling sandali. Depende sa naging sakit nito, may mga pagkakataon na maraming kasamang dugo ang dumi. Si Nympha ang maglilinis sa lahat ng yon. Kailangan niyang siguruhin na nakadiretso ang mga braso at binti ng bangkay para hindi manigas ang mga ito ng nakabaluktot. Pagkatapos, kailangan niyang banyusan ang kabuuan ng bangkay. Siya rin ang maglalagay ng tag na may pangalan at iba pang identification ng bangkay bago ito dalhin sa morgue ng ospital. Laging iniiwasan ni Nympha na tingnan ang mga mata ng isang bangkay habang isinasara niya ang mga talukap nito. Pero kung minsan, bago pa niya mailihis ang kanyang paningin, ay nahahagip ng kanyang mga mata ang titig ng bangkay sa kawalan. Hindi na yun nabubura sa kanyang isip. Dala-dala niya ang mga imaheng yon hanggang sa kanyang pagtulog. Ayoko na. Ayoko na. Mami! Nakikita ko sila. Nakikita ko yung mga mata ng mga namatay na pasyente sa panaginip ko. Baka kulang ka lang sa dasal bago matulog. Magdasal ka! Mami, nurse na ako tulad ng gusto mo. Baka naman pwede na muna ako lumipat sa ibang trabaho. Ha? Eh bakit pa kita pinag-aral kung ganyan lang din ang gagawin mo? Hindi ka pwedeng tumigil. Ngayon pa? Kailangan mong makaipon ng maraming taon ng experience para makapasa ka sa exam sa US. At kahit maipasa mo yung exam doon, kailangan mo ng maraming taon ng experience sa ospital dito para tanggapin ka ng mga ospital doon. Wala uling nagawa si Nympha, Miss Anne. Isang napakalaking tulong sa kanya na makapagtiis sa pagtatrabaho sa ospital ay ang kasama niyang nurse na si Jen. Naging malapit sila sa isa't isa kahit na mas matanda ito sa kanya ng 3 taon. Kung magsalita si Mami parang hindi ako marunong magdasal. Panay-panay nga ang pagdarasal ko eh. Sino ba naman na may gustong bangungutin? Bago pa lang ako sa trabaho, nangyayari din sa akin yan. Nung katagalan, unti-unti rin namang nawala. Sana ganun din ang mangyari sa'yo. Hindi ko naman masasabing nasanay na ako sa namamatay na pasyente. Sa totoo lang, masakit pa rin sa dibdib. Tsaka, parang ayoko naman makasanayan yun. 'Di ba parang mamamanhid na tayo kapag nakasanayan natin yun? Siguro, nung naglaon, naiba na lang ang perspective ko. Mas nanaigang simpatsya at awa ko sa kanila. Andun din naman yung awa at simpatya ko sa kanila. Pero ewan ko ba, natatakot pa rin ako. At hindi ko makalimutan ang mga itsura nila na wala ng buhay. Mahilig pa namang magkwentuhan ng mga horror stories yung ilan nilang mga kasama sa trabaho, Miss Anne. Lalo na ang nurse aide na si Buddy at ang janitor nilang si Donut. Kapag nasasabay si Nympha sa kanila sa break time, ay hindi niya maiwasang makinig sa mga kwento nila habang nagkukumpulan. Kapag sa ospital ka talaga nagtatrabaho, malamang may mararanasan kang kakaiba. Ibang enerhiyang bumabalot sa ospital. Siyempre, dahil maraming namamatay dito. Mismong mga sugo ni kamatayan nandito na eh. Huwag ka namang ganyan, Buddy. Natatakot ka na agad din pa. Wala pa ka nangyayari sa kwento.
Andito yung mga sugo ni kamatayan. Totoo yun. Yung isa nga sa kanila, halos kakilala ko na. Masamang biro yan, buddy. Hindi, ganito kasi yun. Di ba kapag medyo napapatagal dito yung pasyente, namumukaan na natin yung mga regular nilang bantay at mga dalaw? Minsan, pabalik-balik na kukonfine dito ang pasyente. Kaya yung bantay at dalaw niya, pabalik-balik din. Hindi na ako nagtataka kapag pamilyar na sa akin yung nakakasalubong ko sa koridor kahit anong oras na ng gabi. Di ba kumukuha sila ng mainit na tubig sa station? Itong isang mama, hindi ko matansya ang edad niya eh. Formal ang tindig niya. Kaya isipin mong nasa mga 45 hanggang 50 na. Pero bata pa naman ang muka. Parang mga 30 hanggang 35 lang. Laging naka-t-shirt na puti na may kwelyo at maong na pantalon. Yung sapatos niya, brown na makasin. Laging ganun. Iniisip ko, bantay siya, hindi dalaw. Kasi nakikita ko siya hindi lang sa araw kundi sa gabi at madaling araw. Sa iba-ibang floor ko rin siya nakikita kaya naisip ko, baka yung pasyenteng binabantay niya labas-pasok dito sa ospital. Kawawa naman. Nginingitian at tinatanguan ko na nga siya tuwing nagkakasalubong kami. Tinatanguan din naman niya ako. Pero laging formal ang kanyang muka. Porke seryosang mukha, pag-iisipan mo ng sugo ni kamatayan. Ano ka ba? Hindi ko naman siya pag-iisipan ng ganon kung hindi dahil sa sunod kong nasaksihan. Madaling araw yun. Nakita ko uli siya sa koridor. Pero hindi siya nag-iisa. May kasama siya. Pasyente. Kilala ko yung pasyente sa station na yun. Matandang babae. Hindi na nakakatayo yun eh. Mahinang mahina na. Hindi nakakaupo sa kama ng mag-isa. Pagkatapos, naglalakad na kasama niya. Saan niya dadalhin? Kaya tinawag ko sila. Sabi ko, excuse me. Hindi ako pinansin. Hindi ako nilingon kaya hinabol ko. Nauna silang lumiko sa dulo ng koridor pero pagdating ko sa nilikuan nila, wala na sila sa sumunod na koridor. Imposible namang nakarating na sila sa dulo kasi mahaba yung koridor. Panay private room naman ang nasa magkabilaan ng pasilyo. Isa-isahin ko na sana ang mga private room para hanapin sila nang biglang narinig ko ang code sa PA system. Nagtakbuhan ng mga doktor at nurse patungo sa kwarto ng matandang babaeng pasyente. Pumunta na rin ako. Tapos, nakahiga sa kama yung pasyenteng nakita ko naglalakad kanina lang. Wala nang buhay. Baka naman ibang pasyente yun. Hindi, siya talaga yun. At siya lang ang pasyente na ganong katandang babae sa floor na yun nung gabing yun. Eto pa ang sunod na nangyari. Paglabas ko ng kwarto, nakita ko naglalakad yung lalaki palapit sa akin. Tan-tan-tinin! Sabi ko agad sa kanya, Ikaw? Ikaw yun! Sa kauna-una ang pagkakataon nagsalita siya. Malalim ang boses niya. Napakalamig pakinggan. Parang nakakahipnotismo. May susunduin pa ako. Huwag kang mag-alala. Hindi pa ikaw. Mabuti na lang, hindi ikaw. Dire-diretsong lakad niya. Hindi ako nakagalaw para tumabi. Para bigyan siya ng daan. Pero hindi rin siya lumihis. Tumagos siya sa akin. Nanlamig ang buong katawan ko. Para akong naging estatwang gawa sa yelo. Tinanong ko yung tita Dolor ko na maalam sa ganyang mga bagay. Sabi ko, dati hindi naman ako nakakakita ng ganon. Patagal na rin naman ako nagtatrabaho sa ospital nung nangyari yun eh. Bakit biglaan na lang? Nasa lahi natin ang bukas ang third eye. Katulad ko, maaga nga lang na-activate yung sa akin. Teenager pa lang ako nung una akong nakaramdam at nakakita ng mga kaluluwa at iba pang mga nilalang. Ikaw, late na. Malamang may trigger yan kaya na-activate. Wala ka bang naaalala na nangyari bago mo unang nakita yung sugo? Nag-isip ako. Binalikan ko kung kailan una ko siyang nakita. Naalala ko. Oo nga pala, nangyari yun pagkatapos ng reunion namin mga magkakabarkada nung high school. Napagkatawaan namin maglaro ng Spirit of the Glass. Naglaro kami ng Spirit of the Glass, tita. Katuwaan lang kasama ng mga dati kong kabarkada. Nung high school pa kasi, gusto na namin gawin yon. Pero natatakot kami nun.
Kaya sabi namin, matanda na kami para matakot pa. Gumulaw nga yung baso pero nagturuan kami kung sino ang tumutulak dun sa baso. Hindi dapat ginagawang katuwaan yun. Malamang doon na-activate ang third eye mo. Yun ang simula. Paano ko naman to isasara, tita? Ayoko nung may ganto. Kapag nabuksan na ang third eye, hindi na naisasara. Ganyan ka na. Kaya hindi talaga dapat nilalaro ang mga may kinalaman sa ganyang mga bagay eh. Hindi biro yan. Naku, ayoko rin ng ganyan. Mamamatay ako sa takot. Ito ako naman. Nangyari to noong 1978. 10 taon na ang nakalipas. Doon sa isa sa pinakaunang ospital na pinagtrabahuan ko. Janitor din ako doon. Nung minsan nasa night shift ako, ewan ko ba kung bakit ang daming kaganapan nung gabing yun. Nagsuka ng dugo yung isang pasyente, kumalat sa sahig. Yung isang pasyente naman nagwala. Ninatabig na mga baso. Ayun, basag. Ang daming bubog sa sahig. Parot parito ako. Mabuti na lang. Bata-bata pa ako noon. Kayang-kaya ko pa. Pagkatapos, nagkataon ba na lakas ng bagyo? Signal number 4 dito sa Kamaynilaan. E di, winawalis ko yung mga basag na piraso ng baso papunta sa daspan. Yung isang malaking piraso, ayaw sumama sa walis. E di, umuko ako para pulutin yun. Sabay kumulog at gumuwit ang kidlat sa labas ng bintana. Ay! Nasugatan ako ng bubog. Ang lakas ang tagas ng dugo. Kasabay pa nun, namatay ang ilaw. Tinulungan ako ng isang nurse. Pamilyar ang mukha niya na nakita ko mula sa sinag ng buwan sa bintana. Pero iba ang kanyang uniforme sa suot ng iba mga nurse sa ospital na yun. Kakaiba rin ang ayos ng kanyang buhok. Parang sinauna. Nagtaka ako at napalingon sa paligid. Laking gulat ko na nag-iba ang itsura ng kwarto. Kahit sa dilim, kitang-kita ko pagkakaiba. Iba ang kama. Iba ang mesa sa gilid ng kama. Aba, pati tile sa sahig. Ano to? Anong nangyayari? Saan ako? Pinobomba ng mga Amerikano ang mga Hapon. Hindi nila dapat ginagawa yun ng malapit dito sa ospital. Tena kuya, lumabas na tayo. Pakiramdam ko, bumagsak yung ospital sa paligid ko. Hindi ko maintindihan kung bakit nasa ganun akong sitwasyon pero akala ko talaga katapusan ko na. Kuya! Kuya! Pagdilat ko uli, yun pa rin yung mukha ng nurse na nakatungay sa akin. Pero ang suot na niyang uniforme, katulad ng suot ng karaniwang nurse sa ospital na yun. Nagbalik din sa dati ang ayos ng silid at may ilaw na. Anong nangyari? Nag-blackout ka, kuya. Baka nagulat ka masyado sa kulog. Ayan, nasugatan ka tuloy sa bubog. Akin na, lilinisin ko't gagamutin. Hindi ba nawalan ng kuryente? Hindi, baka akala mo lang kasi nga nawalan ka ng malay. Saglit lang naman, nagising ka rin agad. Pero may kakaibang nangyayari. Nakita kita. Iba ang style ng buhok mo tsaka iba ang uniforme mo. Iba ang itsura nitong kwarto tapos may mga narinig akong eroplano at may bumagsak na bomba dito mismo sa kwarto. Akala ko nga patay na ako eh. Namilog ang mata ng nurse na kausap ko. Akala ko hindi siya naniniwala sa mga sinabi ko pero parang alam niya yung tungkol doon. Nako, kuya! Pinomba nga itong parting ito ng ospital ng World War II. Nurse dito nung panahong yun ng mama ko. Dalaga pa siya noon. Sabi nila, kamukhang kamukha ko siya. Sayang, namatay siya nung pinanganak niya ako. May 3 pa akong ate, panay mga nurse din. Nung maliliit pa raw sila, kinuwento ni mama sa kanila yung mga na-experience niya rito nung panahon ng gyera. Kasama yung pagbobomba nitong ospital. Multo ng mama niya yung nakita at nakausap mo, Kuya Donat. Hala, para kang nag-time travel, Kuya Donut. Nagbalik ka sa sinaunang panahon ng mga sandaling yun. World War II. Kung tutuusin, mas may mga nakakatakot pang kwento ng multo kaysa sa nangyari sa akin na yun. Pero doon talaga ako natakot eh. Kaya lumipat ako ibang ospital.
Kasi lagi ko naiisip, paano kung mangyari ulit yun? Paano kung dalhin ako uli sa panahon na yun at hindi na ako nakabalik sa aking totoong panahon? Nakakakilabot. Madalas, natitigil lang sina Buddy at Kuya Donat sa pagkukwento ng mga katatakutan kapag dumarating na si Jen. Hoy! Ano na naman yan? Tigilan niyo nga si Nympha. Hindi na kayo naubusan ng kwentong panakot. Ang galing niyo mag-imbento Anong imbento? Totoo yung mga kinukwento ko Genuine. Ako rin. Kung hindi ako mismo ang nakaranas, naranasan ng mga kakilala ko. True to life. Hindi lang true to life, hanggang sa kabilang buhay. Kapag nagagawi si Nympha sa mga lugar sa ospital na hindi matao, naaalala niya ang mga kwento ni na Kuya Donat at Buddy Miss Anne. Nai-imagine niya ang mga ito. Parang nakikita at naririnig niya ang mga pangyayari. At sa tuwing nangyayari yon, pinaninindigan siya ng balahibo. Pero dumating ang isang araw na hindi na lang yung mga kwentong horror ang nagdala ng matinding takot sa kanya. May pasyente si Jen na binata. Na-confine ito para mapasailalim sa maraming test dahil inaalam pa ng mga doktor ang totoong sanhi ng mga sintomas nito. Ang reklamo raw ng pasyente ay napakatinding sakit ng ulo hanggang sa halos iuntog na nito ang ulo sa dingding. Dinala na ito sa ospital dahil nagwawala na sa nadaramang sakit. Itinali ang mga kamay at paa ng pasyente sa higaan dahil nagwawala ito. Pilit na tumatayo at nananakit sa sinumang maabot ng kanyang mga suntok at paninipa. Hindi na nito nakikilala maging ang sariling ina. Napadaan si Nympha sa pasilyo sa labas ng kwarto. Bukas ang pinto at nasa loob si Jen. Sir, sandali lang ho. Na-adjust ko lang ho ang tulo ng swero ninyo. Makakatulong ito sa inyo. Dito dumadaan ang pain reliever nyo. Jen, tulungan na kita. Pagpasok ni Nympha sa silid, agad na tumutok sa kanya ang matalas na tingin ng pasyente. Namumula ang mga mata nitong halos nakamulagat. Tumutulo ang laway nito. Paglapit ni Nympha kay Jen sa gilid ng kama ng pasyente, pilit na dumukwang ang binata. Dinuraan nito si Nympha. Ay! Naku, maghugas ka agad. Magpalit ka ng uniform, bilis! Agad na sumunod si Nympha. Habang papalabas siya ng kwarto ay hinahabol pa rin siya ng malakas na hiyaw ng pasyente. Sinundan ni Jen si Nympha kung saan siya nagbibihis. Naku, sorry Nadamay ka pa sa pasyente ko. First time ko nakakita ng ganong klaseng pasyente. Nakakatakot. Para siyang yung napanood ko sa sine na sinapian ng demonyo. Lumabas na yung diagnosis ng pasyente kong yun. Rabies pala. Hindi naman kasi nagsabi yung pamilya na nakagat pala siya ng aso. 3 months ago pa raw kasi nangyari. Binaliwala lang niya kasi maliit lang daw yung kagat. At sa paa lang. Cute pa nga raw yung asong nangagat kaya akala nila walang kaso. Rabies? Ganun pala talaga yun kapag kumalat na. Kung nangyari yan sa lugar na walang ospital o doktor, malamang nga mapagkamalang sinapian siya ng demonyo. Hindi maalis sa isip ni Nympha ang itsura ng pasyenteng binata na parang gusto siyang abutin at kagatin. Kinagabihan, nadagdag yon sa kanyang bangungot. Sa panaginip ni Nympha, nag-iisa siya sa ospital. Nagtataka siya dahil walang katao-tao. Pundido ang karamihan sa mga ilaw at ang tanging sinag ng liwanag ay galing sa bumbilyang nasa malayo. Tumatawag siya sa kanyang mga kasamahan. Jen? Buddy? Nasaan kayo?
Nagmula sa may likuran niya ang hiyaw ng pasyente. Parehong-pareho yon ng sa pasyenteng dumura sa kanya sa ospital. Lumingon si Nympha. Nakita niyang nasa pasilyo ang pasyente. Hindi na ito nakatali sa kama. Sa bangungot, hindi rabies ang sakit ng pasyente kundi sinapian ito ng demonyo. Sa magkabilang gilid ng pasilyo, mula sa kinatatayuan ng pasyenteng sinapian hanggang sa unahan pa ni Nympha, nakatayo ang mga dati niyang pasyenteng namatay. Nakatitig silang lahat sa kanya. Makitid lang ang pasilyo at abot kamay siya ng mga patay sa magkabilang panig. Umalis kayo! Layuan niyo ako! Parang awa niyo na! Tantanan niyo na ako! Hindi kumikilos ang mga patay. Hindi umaalis ang titig ng mga ito sa kanya at yung pasyenteng sinapian ng demonyo nagsimulang tumakbo padaluhong kay Nympha. Tumakbo si Nympha palayo pero para siyang tumatakbo ng slow motion habang mabilis namang palapit na ng palapit sa kanyang likuran ang nagwawalang pasyente. Tulungan niyo ako! Tulungan niyo ako! Nympha! Nympha, gising! Mami! Ayoko na, Mami! Natatakot na ako matulog! Lumipat ka na muna dun sa kama ko. Tabi tayo. Lumala ang mga bangungot ni Nympha nang dumagdag ang pasyenteng may rabies na laging humahabol sa kanya. Mas naging kakilakilabot ang kanyang mga panaginip dahil doon. Hindi rabies ang sanhi ng pagwawala ng pasyente kundi sapi ng demonyo. Ang hindi nito nagawa sa tunay na buhay na pagdaluhong kay Nympha ay paulit-ulit nitong ginagawa sa kanyang mga panaginip. Walang ibang matakbuhan si Nympha kundi ang pagdarasal. Oh, hindi pa tapos ang break time mo ah. Bakit tumalis ka na dun sa umpukan? Pupunta muna ako sa chapel, Jen. Sige. Naging madalas ang pagpunta at pananatili ni Nympha sa chapel ng ospital. Doon niya inilalabas ang kanyang problema. Noong minsan tahimik siyang umiiyak sa chapel, may nag-abot sa kanya ng panyo. Nagulat si Nympha dahil ang akala niya nag-iisa siya ron. Napatingin siya sa nagbibigay ng panyo. Isang lalaki na sa tansya niya ay nasa edad 25 ang nakaupo sa kanyang likuran. Hindi ito nakauniforme o nakakoat na puti. Sa makatuwid ay hindi doktor o hospital staff. Huwag kang mag-alala, bagong labayan. Hindi ko pa nagagamit. Hindi, okay lang. Salamat na lang. Sorry kung naabala ko ang pagdarasal mo. Hindi ka naman nakakaabala. Kunin mo na tong panyo. Oh. Para kasing madudurog na yung hawak mong tissue eh. Oo nga. Thank you ha. Ikaw pang nag-assist sa akin ako ang taga rito. Walang kasi yun. Sobra-sobra ang serbisyo yung mga nurse dito sa ospital eh. Lalaban ko na lang muna to bago ko isoli sa'yo. Pero paano ko isasoli? May pasyente ka ba rito? Saang room? Bantay ako ng mother ko. Inoperahan siya kanina sa colon. Gagawa ng biopsy para malaman kung cancer o hindi. Successful naman daw yung surgery kaya nagpapasalamat ako rito. Nasa recovery room pa siya pero dadalhin na raw mamaya sa kwarto. Sa room 405 kami. Nga pala, ako si Paulo. Paulo Santos. Nice to meet you, Nympha. Binasa nito ang pangalan niyang nasa suot niyang nameplate. Nice to meet you too, Paulo. Sige, babalik na ako sa station. Tapos na ang break ko. Idadaan ko na lang sa room niyo tong panyo kapag nalabhan ko na. Ikinuwento ni Nympha kay Jen ang naganap pagbalik niya sa nurse's station. Nandun din sina Buddy at Kuya Donat. Wait naman. Cute ba?
Ang alamin nyo muna kung buhay ba. Kuya Donut naman, buhay na kausap ko. Ay naku, huwag kang pakasisiguro. Marami na ako mga kasamahan sa ospital na may nakausap na akala nila buhay. Pero kaluluwa na lang pala. O di ba? Ito namang si Buddy. So guni ka matay yung nakausap. Di kaya yun din yung nakausap mo. Yan ka na naman, Kuya Donut. Tinatakot mo na naman si Nympha. Ang mabuti pa, i-check natin kung may pasyente nga bang Mrs. Santos sa room 405. Malalaman natin kung bantay talaga yung si Paolo ng nanay niya. Madali lang naman i-check yun. Si Buddy na ang gumawa ng iminungkahi niya. Tumawag siya sa admissions. Yes ma'am, Mrs. Santos, room 405. Sige o, maghihintay ako. Yan na nga bang iniisip ko eh. O, anong sabi? Huwag ka na nga pa-suspense dyan, pwede ba? Ano raw? Mrs. Paulina Santos raw yung nasa room 405. Malamang nga, nanay siya niyang si Paolo. Totoong bantay nga. Pinakaban niyo lang ako? Kayo talaga? Oh, teka, yung tanong ko naman. Cute ba yung si Paolo? Hoy, ano ka ba? On duty tayo eh. Kung ano-anong pinagsasabi mo, ayokong isipin kung cute ba siya. Di mo naman siya pasyente at hindi mo rin pasyente yung binabantayan niya. Nasa ibang floor nga sila eh. Kaya okay lang yun. Uy, cute nga siguro. Loka-loka. Pagdating ng bahay, agad na nilabhan ni Nympha ang panyo na ipinahiram sa kanya. Isinabit niya ito sa tapat ng bentilador para matuyo agad at maplansya niya kinaumagahan bago siya pumasok ng ospital. Kinagabihan, may nagbago sa panaginip ni Nympha, Miss Anne. Ganoon uli ang simula ng kanyang bangungot. Naroon uli ang mga dati niyang pasyenteng namatay. Naroon pa rin yung pasyenteng may sapi ng demonyo na humahabol sa kanya. Pero ang naiba, biglang sumulpot si Paolo sa kanyang panaginip. Para uling tumatakbo ng slow motion si Nympha. Pakiramdam niya, maaabot na siya nung pasyenteng may sapi. Tulong! Tulungan niyo ako! Pagkatapos, biglang-bigla, dumating si Paolo. Tumatakbo itong papalapit sa kanya mula sa kabilang dulo ng pasilyo. Nympha, abutin mo ang kamay ko. Paolo! Andito ka! Inabot ni Nympha ang kamay ni Paolo. Hinawakan siya nito ng pagkahigpit-higpit at hinila patakbo. Biglang bumilis ang pagkilos ng mga binti ni Nympha. Nakasabay siya sa bilis ng pagtakbo ni Paolo. Unti-unti, naiwan nila ang humahabol na pasyenteng sinapian ng demonyo. Naiwan din ang mga patay na nakatayo sa magkabila ng pasilyo. Sa dulo ng pasilyo ay may pinto. Binuksan yun ni Paolo at nabungaran nila ang nakakasilaw na liwanag. Biglang nagising si Nympha. Sa kauna-unahang pagkakataon, ang bangungot niya ay naging magandang panaginip. Nagising siya nang hindi sumisigaw at nagpupumiglas. Si Paolo! Hindi maintindihan ni Nympha kung paanong nabago ng pagsulpot ni Paolo ang kanyang bangungot. Nasama pa si Paolo sa panaginip dahil iniisip niya ito? Kung ganun lang yon, paano siya nito nasagip sa bangungot? Dati naman, gustuhin man niyang makaalpas sa nakakatakot na bangungot ay hindi niya magawa ng mag-isa. Kailangan pa siyang gisingin ng mami niya. Naisip niya, baka naman sinagot na ang kanyang mga dalangin. Baka ginamit lang ng kanyang anghel de la guardia ang itsura ni Paolo para tulungan siya. Pero bakit si Paolo? Dahil ba positibo ang tingin niya rito? Magaan na agad ang loob niya rito? Naalala niya ang panunukso ni Jen, pero sinaway ni Nympha ang kanyang sarili.
Hindi niya nga alam kung may asawa o may girlfriend na si Paulo. Hindi siya dapat mag-assume. Pero syempre, ikinuwento niya kay Jen ang nangyari. Sinasabi ko na nga ba? Magandang dating niyang si Paulo sa buhay mo. Ang weird nga eh. Kung imagination ko lang yun, kaya ko naman palang takasan yung mga bangungot ko. Pero dati ko na yung pinipilit gawin. Bakit ngayon ang nangyari? Kasi nga, meron ka ng knight in shining armor. Atin-atin lang to ha. Nakakahiya. Walang kamuwang-muwang yung tao. Isinoli ni Nympha ang panyo ni Paulo. Wala ito sa room 405. Kasambahay nung pamilya ang nagbabantay sa pasyente. Umuwi raw muna si Paulo para kumuha ng ilang gamit. Tulog ang ina nito. Iniwan na lang ni Nympha ang panyo na nakasilid sa envelope. Inaabangan siya ni Jen pagbalik niya sa nurse's station. Oh, ano nangyari? Wala siya ron. Umuwi raw ng sandali. Ay, sayang. Wrong timing. Pero noong pumunta uli si Nympha sa chapel sa break time niya, nandoon na naman si Paulo. Sinabayan siya nito paglabas pagkatapos niyang magdasal. May nakahanda uli ako malinis na panyo. Pero mabuti naman hindi ka na umiiyak. Okay na ako. Salamat uli ha. Magmula noon, Miss Anne, lagi nang naroon si Paulo sa tuwing pumupunta si Jen sa chapel kapag break time niya. Lagi silang nakakapag-usap, kaya naging magkaibigan na sila. Hindi nagtanong si Nympha pero naisingit ni Paulo sa pag-uusap nila na binata ito at walang girlfriend. Gabi-gabi rin, lagi nang sumusulpot si Paulo sa mga panaginip ni Nympha. Ang mga bangungot ay lagi nang nauudlot dahil sinasagip siya nito. Nanliligaw na ba sa'yo si Paulo, Nympha? Uy, hindi naman. Saglit nga lang kami nagkakausap sa chapel kasi naka-duty pa ako. Siya naman naka-duty bilang bantay. Feeling ko, hinihintay lang niyang makalabas ng ospital ang mother niya. At pagkatapos, tututuhanin niya na yung panliligaw sa'yo. Ay, ewan ko sa'yo. Tumagal sa ospital ang ina ni Paulo dahil sa mga komplikasyon. Maraming naitulong si Nympha sa pagpapaliwanag sa binata ng mga komplikasyong yon. Lalo silang napalapit sa isa't isa. Pero isang araw, nadatna ni Nympha na si Paulo naman ang umiiyak sa chapel. Paulo, bakit? Wala na si Mami. Ha? Akala ko kahapon na mamanage naman yung kondisyon niya. Biglaan. Cardiac arrest. Naku, nakikiramay ako. Gusto sanang hawakan ni Nympha ang kamay ni Paulo o tapikin ito sa likod pero hindi niya nagawa. Naka-duty siya at baka makita siya ng ibang mga taga-ospital. Baka magkaroon ng masamang interpretasyon. Salamat. I have to go pero see you later. Sige. Naunang umalis sa chapel si Paulo. Naiwan si Nympha at ipinagdasal niya ang ina nito. Pagbalik niya sa nurse's station, sinalubong siya ni Jen. Nympha, may nangyari kina Paulo. Oo, alam ko. Wala na ang mami niya. Sinabi na sa akin ni Paulo. Ano? Si Paulo nagsabi sa'yo? Oo, ngayon lang. Sa chapel. Lumapit si Jen at hinawakan si Nympha sa magkabilang braso. Nympha, paano si Paulo nagsabi sa'yo? Nabangga ang kotse ni Paulo papunta rito. Dinala agad siya sa surgery pero namatay si Paulo sa operating table. Nag-cardiac arrest yung mami niya nung nalaman yun. Pareho silang wala na, Nympha. Hinimatay si Nympha sa kanyang narinig, Miss Anne. Ay naku! Nympha! Nympha!
Mabuti na lang hawak ni Jen si Nympha sa magkabilang braso nang mawala nito ng malay. Kahit paano ay naalalayan siya ni Jen at hindi nabagok ang ulo niya sa sahig. Nang magkamalay si Nympha, nanlamig siya sa takot. Paano siya nakausap ni Paolo gayong patay na ito noong mga sandaling yon? Ano kaya ang nangyari kung itinuloy niya ang paghawak sa kamay nito o ang pagtapik sa balikat nito? At naalala niya yung huling sinabi sa kanya ni Paolo. I have to go, pero see you later. Pinauwi ng maaga si Nympha matapos siyang matingnan ng doktor. Pinagpahinga muna siya. Noong gabing yon, Miss Anne, nandoon pa rin sa bangungot ni Nympha si Paolo. Sinagip pa rin siya. At sa loob ng panaginip, alam niyang patay na si Paolo. Hindi tuloy niya malaman kung kakapit ba siya sa kamay nito o hindi. Pero mas nangibabaw ang takot ni Nympha sa mga patay na nakatayo sa gilid ng pasilyo at sa pasyenteng sinaniba ng demonyo na humahabol sa kanya. Kumapit na rin siya sa kamay ni Paolo at muli sinagip siya nito. Paulit-ulit yon, ganoon ng ganoon, gabi-gabi. Nagigising si Nympha pagbukas nila ng pinto sa dulo ng pasilyo at pagbungad nila ay liwanag. Nagtatalo ang kanyang loob. Hindi niya na malaman kung matutuwa siya na sinasagip pa rin siya ni Paolo o lalo siyang matatakot dahil alam niyang patay na ito. Ang lahat ng ito ay kinuwento ni Nympha sa akin, Miss Anne. Nagkakilala kami sa ospital dahil naging pasyente ako roon noong mga panahong din yon. Tawagin mo na lang akong Miko. 25 years old din ako noon. Magkaedad kami ni Paolo. College student pa lang ako noong tinamaan ako ng malalang kidney infection na siyang sumira sa aking bato. Posibleng galing daw yon sa madalas na paglubog sa baha hanggang baywang. Paulit-ulit ako noong nagkakasakit ng urinary tract infection o UTI hanggang sa naging kidney infection na. Ilang taon din akong nagtiis sa regular na dialysis at matagal akong pumila sa listahan para sa kidney recipients. Pagkatapos ng maraming taon ng paghihintay, ay doon ako sumailalim sa kidney transplant sa ospital na yon. Naging nurse ko po si Nympha. Agad akong na-in love kay Nympha, Miss Anne. Bukod kasi sa napakaganda niya at maamo ang mukha ay napakabait pa. Hindi rin matatawaran ang kanyang galing sa pagiging nurse. Hindi ko nahalata ang mga kinatatakutan niya sa kanyang propesyon. Tawagin mo ako agad sa buzzer kapag may naramdaman kang masakit, ha? Ang sabi ng anesthesiologist mo, pwedeng i-adjust ang pain medication mo as needed. Mas mabuti kung hindi ka nakakaramdam ng sakit para kayanin mong umupo at tumayo agad. Mas madali kang makaka-recover. Mas madali akong makaka-recover kung ikaw ang nag-aalaga sa akin. The best ang nurse ko eh. Mas madali kang makaka-recover kung susunod ka sa lahat ng instructions ng doktor. Halos 2 linggo akong nanatili sa ospital, Miss Anne. Pinangako ko sa aking sarili na kapag nakarecover na ako ay babalikan at liligawan ko si Nympha. Ganon nga ang aking ginawa. Noong simula ay pinagmamaneho pa ako ng aking kuya para lang makadalaw ako sa bahay ni Nympha. Botong-boto rin kasi ang pamilya ko sa kanya. Noong kaya ko nang magmaneho ay lalong naging masugid ang aking panliligaw. Masasabi ko nang walang pag-aalinlangan na mabuti akong tao, Miss Anne. Matino. May pagmamalaki ko rin na sa kabila ng aking dating sakit ay nakapagtapos ako ng bachelor's degree sa Computer Data Processing Management ng may mataas na grado. Kaya naman noong panahong yon ay 5 taon na akong nasa trabahong may malaking kinikita. Wala akong dapat ikahiya sa panliligaw kay Nympha. Napakalaking grasya na bukod sa naging matagumpay ang aking kidney transplant at pag-recover at nakabalik ako ng maayos sa trabaho, ay nahuli ko rin ang loob ni Nympha. Pero mahigit 6 na buwan ko rin siyang niligawan bago niya ako sinagot.
Enero ng taong 1989 noong naging opisyal ang aming relasyon. Talaga, Nympha? Pumapayag ka ng maging girlfriend ko? Bakit parang ayaw mong maniwala? Kasi naman dream come true. Basta siguruhin mong hindi to magiging bangungot ha. Pangako, gagawin kong lahat para pasahin ka at protektahan ka. Hindi kita sasaktan. Paano ko naman magagawang saktan ng minamahal ko? Mahal na mahal kita, Nympha. Mahal na mahal din kita, Miko. Miss Anne, ang lahat ng ibinahagi ko sa inyo tungkol sa mga naganap sa buhay ni Nympha bago kami nagkakilala ay isinalaysay niya sa akin noong magnobyo na kami. Grabe palang trauma mo, no? Mula pa lang sa pag-aaral ng nursing hanggang dyan sa trabaho mo. Pero, ang galing mo magtago. Hindi ko nahalata yun ng pasyente mo ko. Siyempre, hindi pwedeng maramdaman yun ng pasyente. Kailangan ko maging matatag para sa aking mga pasyente. Sobra ang concern mo sa iyong mga pasyente. Pero kapag namamatayan ka ng pasyente, sila rin palang kalbaryo mo. Binabangungot ka pa rin ba? Sinasagip ka pa rin ba ni Paolo sa bangungot? Alam mo, medyo weird nga na magmula noong naging masugid ang panliligaw mo sa akin. Dumalang yung mga bangungot ko. Hanggang sa tuluyan ng tumigil. Hindi ko alam kung anong koneksyon. Ikunwento ko ngayon kay Jen eh. Ang opinyon niya, magandang impluwensya ka raw sa buhay ko. Ibig sabihin daw nun, lumalaki ang puwang mo sa puso ko. Kaya raw kahit papano ay naiibsan na nun yung mga takot ko. Ibig sabihin pala nun, na in love ka na sa akin ng unti-unti nung mga panahong yon. Salamat naman at nakabawas yun sa dinadala mo. Pagkaraan ng 1 taon, Miss Anne, nag-propose na ako ng kasal kay Nympha noong January 1990. Marami na tayong mga pinagdaanan sa buhay, Nympha. Maraming challenges. Posibleng marami pang darating. Kung mamarapatin mo, gusto ko sanang magkatuwang na nating harapin ang lahat ng yun. Gusto kong maging katabi mo sa lahat ng panahon para maibigay ko ang lahat ng maibibigay ko para sa'yo. Kaya Nympha, will you marry me? Yes, Miko! Yes! I'll marry you! Agad naming sinabi sa mommy niya ang plano naming magpakasal, Miss Anne. Magpapakasal na kayo? Ang bilis naman! Paano nang pagpunta natin sa States, Nympha? Mommy, hindi ka na mag-aalala kahit maiwan ako dito. Kasi magiging mag-asawa na kami ni Miko. Hindi na ako mag-iisa. Huwag kayong mag-alala, tita. Pag-iipunan naman po namin na makabisita sa inyo sa States every few years. At saka, pwede ka rin namang magbakasyon dito anytime, Mommy. Pumayag na rin ang mommy ni Nympha at dahil doon, may iminungkahi ako sa kanya. Love naman, ngayong hindi ka na pupunta sa States, hindi mo na kailangan mag-ipon ng experiences bilang nurse sa ospital. Kung talagang hindi mo gusto yung ganyang trabaho, pwede ka na mag-resign. Pwede ka na maghanap ng ibang klase ng trabaho na gusto mo. Yung kung saan ka masaya. Oo nga, no? Wow! At last, makakalaya na ako. Ikaw palang totoong knight in shining armor ko, love. Hindi na nakatanggi ang mommy niya sa pagre-resign ni Nympha mula sa ospital. Naku, Nympha, hindi ko alam kung ano mararamdaman ko ngayon. Natutuwa ako para sa'yo kasi alam ko namang nagdusa ka sa pagtatrabaho mo rito. Pero nalulungkot ako na hindi na tayo magkakasama. Ano ka ba? Pwede pa naman tayo magkita pag pareho nating day off sa work. Promise yan, ha? Mabilis namang nakahanap agad ng ibang trabaho si Nympha, Miss Anne. Nurse pa rin, pero hindi na sa ospital. Naging nurse siya sa clinic ng isang private school. Ang inaasikaso na lang niya ay yung tipong mga gasgas ng mga nadadapang estudyante, mga biglang naliliyo, o yung mga dalagitang sumasakit ang puson kapag may dalaw. Kakatuwa na mas malaki pa ang sweldo niya kesa dati.
June 1990 nung kinasal kami ni Nympha. Umuwi ang kanyang ate Celia mula sa States para maging maid of honor. Bridesmaid naman si Jen. May isang napakahalagang batayan ng pagpili namin ng petsa ng aming kasal, Miss Anne. Yon ang pangalawang anibersaryo ng aking kidney transplant. Makabuluhan yon dahil itinuturing ko yon na parang muli kong pagkabuhay. Yun din ang dahilan kaya nag-cruise ang mga landas namin ni Nympha. Tamang-tama na pag-isahin natin ang magiging wedding anniversary natin. Yung second life ko, tsaka yung ating pagdadaop palad. Buong buhay natin isi-celebrate natin ang mga yon. Tama, love. Lagi kong pasasalamatan na nangyari yon. Pagkatapos ng kasal ay nagtuloy kaming mag-asawa sa isang kilalang resort sa Ternate para sa 3 araw na honeymoon sa tabing dagat. Sa unang gabi naming natulog ng magkatabi, bumalik ang bangungot ni Nympha. Wag! Wag! Love, gising! Nananaginip ka lang! Miko! Love! Andito ako, love. Panaginip lang yun. Bakit ganun? Bakit binabangungot uli ako? Ganun ba ulit? Ang tagal mo nang wala sa ospital ah. Iba na ngayon. Si Paulo lang ang nandun. Si Paulo? Ang weird nga. Dun sa panaginip para kong nasa isang gilid. Ang lamig-lamig at ang kapal ng ulap sa paligid. Walang ibang tao. Pagkatapos, biglang-bigla, nakita ko si Paulo na nakatayo sa banda roon. Takot na takot ako kasi alam kong patay na siya. Matagal na. Nympha. Layuan mo ako! Sa halip na lumayo, papalapit pa siya sa akin. Para siyang lumulutang. Wag! Wag! Mabuti na lang ginising mo ako, love. Bakit kaya ako binabangungot ulit? At ngayon pa! Baka naman namamahay ka lang. O kaya napagod ka masyado kanina. Halika nga dito. Sumiksik ka rito sa akin. Halika. Yayakapin kita sa pagtulog. Hindi na naulit ang bangungot noong mga sumunod na gabi, Miss Anne. Kaya inalis na namin yon sa aming isip. Madali namin nakalimutan yon dahil nasa honeymoon kami. Pagbalik namin, may nakahanda na kaming titirhan. May pinsan kasi akong nakakuha ng trabaho abroad na may iniwan na condominium unit. Bilang tulong sa akin, pumayag siya sa deal na rent to own. Kasing halaga lang ng buwan ng upa ang hinuhulog ko sa kanya pero kasama na yun sa bayad para mapasa amin ang unit sa bandang huli. Malapit pa nga sa pinagtatrabahuhan namin ni Nympha yung kondo. Wala akong pagsidla ng saya sa pagsisimula ng buhay naming mag-asawa, Miss Anne. Parang natupad ang lahat ng aking mga pangarap. Lalo pa nang may ibinalita sa akin si Nympha pagkaraan ng 2 buwan. Love, delayed ako. 3 weeks na. Ha? May baby na tayo? Sana. Pero para sigurado, magpapacheck up na ako. Hinintay ko talaga na mag 3 weeks para mas malaki ang chance na hindi false alarm. Buntis nga si Nympha, Miss Anne. Sobra-sobra ang kaligayahan naming mag-asawa. Pero doon din nagsimula ang aming kalbaryo dahil muli na naman siyang dinalaw ng mga bangungot. Yung bangungot na si Paulo ang humahabol at tinatakbuhan niya. Bakit niya ako minumulto, love? Wala naman akong kasalanan sa kanya o sa nanay niya. Hindi naman siguro nagbumulto yan, love. Panaginip lang yan. Iba yon sa pagmumulto. Hindi kaya dahil worried ka sa pagbubuntis mo kaya may mga ganyan kang panaginip? Worried, syempre. Pero gano'n naman ang lahat ng buntis.
Nag-aalala kami sa dinadala namin. Pero hindi naman sobrang pag-worry ko para maapektuhan ako ng ganoon. Mas lalong makakasama sa baby itong takot ko sa mga bangungot eh. Kamuntik na ngang makunan si Nympha dahil sa bangungot, Miss Anne. Wag! Layuan mo ako! Layuan mo ako! Nagising ako sa mga sigaw ng asawa ko, Miss Anne. Pagdilat ng aking mga mata, papatayo na siya mula sa aming higaan. Nagkukumahog. Nympha? Love, teka, saan ka pupunta? Ano nangyari? Parang hindi niya ako nakita o narinig. Patuloy siya sa pagsigaw at tumakbo siya palabas ng aming kwarto. Wag! Layuan mo ako! Layuan mo ako! Bilis ko siyang sinundan, Miss Anne. Nympha! Sa labas ng silid, nadulas si Nympha. Bumagsak siya sa sahig na tiles. Nympha! Miko? Bakit andito ako? Binabangungot pala si Nympha noong tumakbo siya mula sa kama, Miss Anne. Nagising lang siya pagbagsak niya sa sahig. Aray! Love! Miko! Dinudugo ako! Agad kong itinakbo si Nympha sa ospital. Mabuti na lang hindi siya tuluyang nakunan. Naagapan ang bata. Magmula noon hanggang sa nakapanganak siya, Miss Anne, hindi na ako halos nakakatulog sa gabi. Binabantayan ko siya. Malaki ang hinulog ng katawan ko. Mabuti na lang hindi ako bumigay. Pero nairaos din namin ang pagbubuntis ni Nympha. Ipinanganak si Faye noong April 1991. Malusog ang aming anak. Hindi nakaapekto sa kanya ang mga bangungot ng kanyang ina. Mabuti na lang at ligtas kayong dalawa. Mahal na mahal ko kayo, Nympha. Bago pa nanganak si Nympha, nag-resign na uli siya sa pangalawa niyang trabaho, Miss Anne. Hindi niya maatim na iiwan sa isang yaya ang bata habang nasa klinik siya ng eskwelahan. Mas gusto niyang siya mismo ang mag-alaga sa anak namin. Sumang-ayon ako agad. Mas gusto ko nga rin ang ganoon. Total, sapat naman sa aming mga pangangailangan ang aking kinikita at kaya pa rin naman naming magtabi ng ipon para sa kinabukasan. Yung pagpupuyat ko po noong buntis pa si Nympha ay hindi pa rin natigil noong may anak na kami. Magkatuwang pa rin kami sa pag-aalaga kay Baby Faye kahit na breastfeeding ang ginagawa ni Nympha. Ako ang nagboluntaryong matoka sa pag-check at pagpapalit ng lampi ng bata. Siguro dahil busy kami sa baby nang halos magdamag, natigil ang mga bangungot. Pero isang hapon, tumawag sa akin sa opisina si Nympha. Umiiyak at natataranta. Miko! Love! Hindi ko sinasadya na naidlip ako kanina sa kama habang pinapadeder si Faye. Binungungot uli ako. Mabuti na lang nagising din ako. Pero pagising ko, nasa crib na si Faye. Hindi ko alam kung paano nangyari yon. Miko, natatakot ako. O sige, huwag ka mag-alala. Mag-undertime ako. Pauwi na ako dyan. Putlang-putla si Nympha nang datnan ko sa kondo namin, Miss Anne. Nanginginig sa takot. Kasama na si Faye sa panaginip ko, love. Karga-karga ko siya habang binabalot kami ng ulap dun sa gulod. Pagkatapos, biglang lumitaw si Paolo sa tabi namin. Pilit yung kinukuha si Faye. Ayaw kong bitawan ang anak natin. Umiiyak si Faye. Anak ko siya dapat. Inagaw ka lang sa akin. Nagising ako. Wala na si Faye sa mga basic ko. Akala ko, natangay na siya ni Paolo, love. Pagkatapos umingit siya, nakita kong nasa crib na siya. Paano siya napunta ron samantalang nasa kama pa rin ako? Baka nag-sleepwalk ka nung nilagay mo siya sa crib at bumalik ka sa kama.
Natatandaan mo nung buntis ka, hindi ba nagsisleepwalk ka rin? Paano kung mangyari uli? Baka kung mapano si baby. Hindi pa uso noong mga panahong yun dito sa Pilipinas ang work from home kahit sa larangan ng IT, Miss Anne. Kailangan kong pumasok sa opisina dahil hindi naman pwedeng wala kaming income. Pero ayaw ko ring maiwan ang aking mag-ina nang walang kasama sa bahay. Wala ang aking biyenan, nasa States at binibisita ang kanyang panganay. Ang mamang ko naman sa Pangasinan nakatira. Hindi pwedeng iwanan ng papang ko na diabetic na. Kailangan na natin kumuha ng katulong, love. Para naman pwede kang umidlip sa araw at may titingin kay Baby Faye habang umiidlip ka. At saka dapat andito lang din sila sa kwarto para kung sakaling bangungutin ka may gigising sa'yo. Pumayag si Nympha, Miss Anne. Kahit paano, naibsan ang aking pag-aalala habang nasa opisina ako. Pero naging palaisipan pa rin sa amin ni Nympha kung bakit sinabi ni Paulo sa panaginip niya na anak nila dapat si Faye at inagaw ko lang si Nympha. Hindi naman sila nagkaroon ng relasyon dahil namatay agad si Paulo. Posible bang magselos ang isang taong patay na? At ibig sabihin ba nun, multo nga ni Paulo ang napapanaginipan ni Nympha? Inaamin ko, Miss Anne, nakadama rin ako ng kaunting pagsiselos. Sumagi rin sa isip ko na hindi kaya nagkaroon ng malalim na damdamin si Nympha para kay Paulo kaya hindi niya ito makalimutan hanggang ngayon. Kahit mag-asawa na kami at may anak na. Ang sumunod na bangungot ng asawa ko ang nagbigay sa amin ng mas malinaw na konteksto. Hindi niya kasalanan. Wala siyang kasalanan. Nympha, gising! Love, nananaginip ka lang. Miko, love, may sinabi siya. May sinabi si Paulo. Anong sabi? Kinuha na nga niya ang kidney ko. Kinuha pa niya ang pinakamamahal ko. Inagaw niya ang kaligayahan ko. Ano? Bakit niya sasabihin na kinuha ko ang kanyang kidney? Talagang palaginip lang yan, love. Walang sense. Pero love, hindi ba magkasabay na nangyari yung pagkamatay ni Paulo at yung kidney transplant mo? Hindi nga kaya posible na isa siyang registered kidney donor? At nung namatay siya, ay yung kidney niya yung inilagay sa'yo? Parang nayanig ang mundo ko, Miss Anne. Dati, si Paulo ay kwento lang ni Nympha. Isang taong nakilala niya bago pa kami nagkakilala. Pero, totoo nga kaya na kidney ni Paulo ang inilagay sa akin? Yun nga kaya ang dahilan kung bakit hindi niya kami tinatantanan? Anonymous ang mga kidney donor, love. Hindi sinasabi sa amin kung kanino galing ang inilalagay sa amin na kidney. Hindi rin sinasabi sa pamilya ng donor kung kanino inilalagay ang organs ng kanilang mahal sa buhay. Pero meron akong hindi sinabi kay Nympha, Miss Anne. May naisip akong posibleng paraan kung paano malaman ang tungkol sa sinabi ni Paulo sa panaginip. Pinuntahan ko si Jen sa ospital. Isiniwalat ko sa kanya ang lahat ng mga naganap magmula noong nagbalik ang mga bangungot ni Nympha hanggang sa sinabi ni Paulo na kidney niya ang inilagay sa akin. Jen, alam kong hindi pinapaalam kung kanino galing ang donor kidney. Pero may paraan kaya tayong magagawa para makonfirm natin kung totoo nga yung napapanaginipan ni Nympha? Kasi kung totoo nga, ibig sabihin, multo nga ni Paulo ang bumibisita sa bangungot ng asawa ko. Hindi ko pwede tong gawin officially pero kawawa naman si Nympha. Akala ko tapos na siya sa mga traumatic na pangyayari. Gagawin ko lahat para matulungan kayo. Unofficially, pwede kong i-check kung sino ang mga naka-duty sa operating room nung inoperahan at namatay si Paulo. At kung sino naman ang on-duty sa operating room na transplant mo. Kakausapin ko sila confidentially at mapagtatagni-tagni natin kung inilabas ba ng ospital yung kidney ni Paulo para dalhin sa ibang ospital. O kung dito lang naganap yung transplant. At kung dito lang,
At kung ikaw ang nag-iisang kidney transplant patient na nasa surgery nung araw na yun, edi yun na nga yun. Teka, hindi ka ba mapapahamak sa gagawin mo, Jen? Wala naman akong gagawing illegal. Don't worry. Chichikahin ko lang yung mga kaibigan ko. Pagkatapos, magko-connect the dots lang tayo batay sa impormasyon. Tatawagan kita pag may findings na ako. 3 araw lang ang lumipas bago ako tinawagan ni Jen, Miss Anne. Ganon na lang ang aking pangingilabot nang sabihin niyang confirmed nga na ang aking kidney donor ay walang iba kung hindi si Paulo Santos. Tama ang sapantahan ni Nympha, Miss Anne. Nakarehistro si Paulo bilang kidney donor at noong namatay siya, nagkataon na ako ang nakapilang recipient. Nagkataon din na nagmatch ang kanyang kidney sa akin. Hindi ko sinabi kay Nympha ang ginawa namin ni Jen at lalo na ang aming natuklasan. Napagkasundoan namin ni Jen na huwag muna itong i-confirm sa kanya. Labis kaming nag-alala dahil malamang ay lalo lang siyang matatakot. Kauna-unahang pagkakataon yon na may itinago akong sikreto sa aking asawa. Labis ang naramdaman kong pagka-guilty. Pero ang nasa isip at puso ko ay ginagawa ko lang yon para protektahan siya. Hindi ko pa alam kung paano ko gagamitin ang nakuha kong impormasyon para matulungan si Nympha. Ang masaklap, naunahan ako ng mga sumunod na pangyayari. Noong gabing yon, ako naman ang nanaginip, Miss Anne. Nakita ko ang aking sarili na nasa isang gulod. Karga-karga ko si Faye. Katulad ng deskripsyon ni Nympha ang gulod. Maraming puno sa paligid pero natatabunan ng mga yun ng makapal na ulap. Nanunuot sa aking kalamnan ng lamig. Hinigpitan ko ang pagkakayakap ko sa aming anak. Mabuti na lang, balot na balot siya ng makapal na kumot. Nagpalingalinga ako. Sa unahan, naaninag ko si Nympha. Tatawagin ko dapat siya pero nakita kong may kausap siyang lalaki na hindi ko kilala. Nagtaka ako. Lumapit ako sa kanila, dala pa rin si Faye. Nakikiusap ako, Paulo. Parang awa mo na. Walang kasalanan ng asawa ko. Walang inagaw sa'yo si Miko. Hindi niya desisyon na sa kanya napunta yung kidney nung namatay ka. Utang niya pa rin sa akin ang buhay niya kaya pwede ko yung bawiin. Pumayag ka maging organ donor. Ibig sabihin, nung nabubuhay ka, ginusto mong makatulong sa iyong pagpanaw. Ginusto mong makadugtong sa buhay ng iba. Bakit bigla kang nagbago? Dahil inagaw ka niya, hindi na siya nakontento sa nakuha niya sa akin. Hindi ako papayag na maagaw ka niya. Tayo dapat ang mag-asawa. Tayo dapat ang may anak. Hindi ako papayag na agawin niya ang kaligayahan ko. Walang kasalanan si Miko sa iyong pagkamatay, Paulo. Ibinigay lang sa kanyang kidney mo nung pumanaw ka na. Lalong walang kinalaman ng anak namin. Pero pwede ko silang isama sa kinaroroonan ko para patas na kami. Wag! Maawa ka, Paulo. Anong pwede kong gawin para tubusin ang aking asawa at anak? Para wag mong salingin sina Miko at Faye. Tayo dapat ang magkasama, Nympha. Tayo dapat sa habang panahon. Gusto kong magsalita habang nasa panaginip, Miss Anne, pero walang boses na lumalabas mula sa aking bibig. Parang itinakda akong manood lang ng eksena at hindi maging bahagi ng nagaganap. Pati si Baby Faye ay sobrang tahimik sa aking mga bisig kahit nararamdaman ko ang kanyang paghinga. Mahal na mahal ko si Miko, Paulo. Mahal na mahal ko ang baby namin na si Faye. Hindi ko kaya na may mangyaring masama sa kanila. Parang piniga ang aking puso sa aking narinig, Miss Anne. Gusto kong takbuhin si Nympha para yakapin ng pagkahigpit-higpit. Pero hindi pa pala siya tapos magsalita.
Kaya kapalit ng kanilang kaligtasan, handa akong sumama sa'yo. Nagitla ako sa aking narinig, Miss Anne. Nagtangka akong sumigaw doon sa loob ng aking panaginip. Gusto kong awatin si Nympha. Hindi ako papayag. Hindi niya pwedeng gawin yon. At muli, walang tinig na lumabas mula sa aking bibig. Nagising ako sa mga sigaw ng ilang kababaihan, Miss Anne. Sa pandinig ko ay mula yun sa balkonahe ng aming katabing unit sa kondo. Napaupo ako sa kama. Wala sa tabi ko si Nympha. Agad kong tiningnan ang crib ni Faye. Mahimbing na natutulog doon ang aming baby. Bumangon ako para hanapin si Nympha at para na rin alamin kung ano ang kaguluhan sa balkonaheng katabi ng sa amin. Nympha? Love! Nasaan ka? Una ko munang hinanap si Nympha sa loob ng kondo. Nung hindi ko siya nakita, naisip kong baka nakiusyoso siya sa balkonahe. Lumabas ako ron. Maraming tao sa balkonaheng katabi ng sa amin. Mukhang may salo-salo roon dahil may mga pinggan at drinks sa mesang naroon. Hoy, dali! Tumawag na ka ng pulis! Diyos ko! Ako! Ambulansya! Bakit naman niya ginawa yun? Tumawag na ka ng ambulansya! Wala sa balkonahe namin si Nympha, Miss Anne. Pagkatapos, napansin ko, lahat ng mga nasa kabilang balkonahe ay nagtinginan sa akin. Bakit? Ano nangyari? Yung kasama mo. Yung babae. Brad, tumalon yung babae. Galing dyan sa balkonahe ninyo. Diyan siya galing! Di ako makapaniwala sa nangyari. Yung babae. Oo, tumalon. Galing dyan sa balkonahe nyo. Para akong natulala, Miss Anne. Parang robot akong tumingin sa ibaba mula sa 8 palapag. Doon, sa simento sa ibaba, may nakita akong figurang nakahiga. Nakasuot ng robang baby pink, ang roba ni Nympha. Nakasabog ang mahabang buhok, kasing haba ng buhok ni Nympha. Kamuntik na rin akong tumalon noong mga sandaling yon. Tanging iyak ni Baby Faye ang nakapigil sa akin. Agad kong ginising ang aming kasambahay para asikasuhin si Faye at tumakbo na ako pababa ng gusali para puntahan si Nympha. Imposible na may mabuhay matapos tumalon mula sa 8 palapag ng gusali pero wala sa katinoan ang aking isipan noong mga sandaling yon, Miss Anne. Nagmamadali ako dahil kailangan kong sagipin ang aking asawa at bawat saglit ay mahalaga. Noong nalapitan ko si Nympha, sa unang tingin ay parang tama naman yung aking naisip. Parang may pag-asa pa. Nakatihaya siya, nakapikit, walang sugat o kahit pasa sa kanyang mukha. Para bang pwede pa siyang gisingin. Pagkatapos, napansin ko, parang wala ng likod ang kanyang ulo. Parang nakadikit na ang kanyang mga tenga sa semento at lumalapad ng lumalapad ang malagkit na lawa ng dugo paikot sa kanyang ulo. Gusto ko siyang yakapin pero nadama ko na parang hindi ko na dapat istorbohin pa ang kanyang katahimikan. Parang payapa na siyang nakapikit at nakahimlay. Nanatili akong nakaluhod sa kanyang tabi, umahagulgol. Nympha. Nympha, bakit? Bakit mo nagawa yun, Nympha? Hindi ko na pala siya masasagip, Miss Anne. At kung ibabatay ko sa aking panaginip, kung maniniwala ako sa aking napanaginipan, siya pa ang sumagip sa akin at kay Faye. Sinagip niya kami mula sa mga banta ni Paolo. Hindi ko pa rin alam kung paano ko ipapaliwanag ang ginawa ni Nympha, Miss Anne. At kung karugtong nga ba yon ng kanyang mga bangungot at ng aking napanaginipan. Malamang
mananatiling isang malaking misteryo na lang ang lahat. Noong wala na si Nympha, may mga nagsabi sa akin sa mga nakaalam sa mga pangyayari na dapat daw ay kumonsulta kami sa magaling na albularyo o kaya sa psychic na kumakausap sa mga kaluluwa. Malalim ang aking pagsisisi na hindi namin ito nagawa. Wala kasi kaming kaalam-alam tungkol sa mga bagay na ito noong kasalukuyang nagaganap ang mga yon sa amin. Kung nalaman ko lang sana, baka hindi umabot sa ganoon ang lahat. Meron namang nagsabi na baka raw postnatal depression ang nangyari kay Nympha at dapat na nagkonsulta kami sa psychiatrist. Wala rin akong alam tungkol doon pero nurse ang asawa ko. Alam kong lalapit siya sa psychiatrist para sa kapakanan ng aming baby kung sa tingin niya ay ganoon ang kanyang kondisyon. Hindi na ako muling umibig pa, Miss Anne. Sadyang si Nympha lang ang nagpatibok sa aking puso. Magmula noong pumanaw siya, nabuhos na lang sa anak namin ang lahat ng aking pagmamahal. Kabaliktaran ng kanyang ina, maliit pa si Faye ay nakahiligan na niyang magkunwari na isa siyang nurse. Siguro dahil na rin sa lagi kong ikinukwento sa kanya na nurse ang kanyang mommy noon at doon kami nagkakilala. Naging nurse nga si Faye. Ngayon ay 33 years old na siya at nagtatrabaho sa Chicago sa Amerika. Binibisita niya ng madalas doon ang kanyang tita Celia na retirado na, ang pamilya nito at ang puntod ng kanyang lola na doon na pumanaw. Ako naman ay 61 years old na ngayon at namumuhay ng tahimik sa farm namin dito sa Pangasinan. Magmula noong nag-abroad si Faye, sa farm na ako na malagi. Presko ang hangin at pagkain dito. Nagtataka ang mga doktor kung bakit buhay pa ako dahil 36 years na ang aking kidney transplant. Sa karaniwan, mga 20 years lang tumatagal ang buhay ng pasyente pagkatapos ng transplant. Isa ako dapat sa mga mahina ang depensa noong panahon ng pandemic pero hindi ako tinamaan ng COVID. Sa totoo lang nagtatanong din ako. Hindi ako natatakot na mamatay. Gusto ko na ring makasama si Nympha noon pa magmula nung kaya na ni Faye ang kanyang sarili. Pero para akong kusang tinitikis nitong kidney ni Paolo. Parang ginagawa niya ang lahat para mailayo kami ni Nympha sa isa't isa. Pero alam kong hindi niya magagawa ito ng habang panahon. Darating at darating din ang huling sandali at sigurado akong ang sasalubong sa akin ay si Nympha. Magkakasama rin kami sa dulo. Maraming salamat sa inyong pagpapaunlak sa aking liham, Miss Anne. Mabuhay ka at ang inyong programa.